Mga kasisaryo, andito tayo ngayon sa isang bayan ng Pangasinan, ang bayan ng Bugalyon. Bugalyon, Pangasinan. Ayos din pala rito. Walang traffic oh. Highway na siya kaagad. Bugalyon, Pangasinan. Tagal ko na rito sa Pangasinan, ngayon ko lang napasyal. Yehey! Kumari, di ba ako kilala? Hi! Okay. Kasama ko si Madam Joy. Hello! Nasa Bugalyon po tayo, mga kababayan. Madam Joy Apakar. Eto. Kaya sinamahan ko lang ng Rotary Club si Madam Joy. Ganda ng bayan, walang traffic. Kayong mga taga Manila, pasyal na sa Pangasinan. Marami pong bayan dito. Yan. Isa na po ang bayan ng Bugalyon. Katabi nga rin ng palang plaza. Nasa lang Bugalyon. Alam niyo mga repa, tagal ko na rito. Ngayon lang nakaapakan pa ako rito sa bayan na to. Ay, ganda ayos ang plaza. Kaya kayong mga sunggong masyal dyan, pasyal lamang kayo rito. Parang luneta lang linis. Okay, that's it. Hanggang sa muli. Bye-bye.